May green. Yo, ganada. Kaya mga tulog. Dito. May halo-halo ni. Ang pang na nagpupula ni Hadis. Hindi no. Daw pareho. Bali man kulang. Ang pang na naay pa nagpupula. Para kung ano na numero. May para. Hindi siya naay pa. Ralo eh. Kahalo pa yun. Damay mo panipis. Damay Yan, may panipis. gilindo. Nangis, hindi nangis dito may nagawa. Pagkukuloy kang parang mga lamita. May nangis dito may nagawa. Kailangan mo kadalay. Dito pa ako makalit sa kapatid. Kadalay mo tuloy ka. Balik na naman yung kadalay. Sa kanya ka ba no? Paano na yung ano? Kaya nga ni, para daw to, halimbawa, ano po pasildo, wala yung mga pulito na siya. Thank you for watching. Tio, hi Pers. Pers. Thumbs up number 1. Thank you sa thumbs up, Tio. My cousin not yet here. Maybe mega love shout out. Thank you, Tio. My cousin, maybe she's working, something like that. Thank you for the thumbs up. Siniling dito na ako. Lahat sa'yo. Ako po diwat siyo. Ako. Itag ako. Malay mo po, sa parang doon talagang may kiro. Of course, I miss you the most. Thank you. I miss Mike also. Oh, wow. I miss your cousin. Thank you, Teo. Yan ang bataan. Thank you, Teo. Thank you. Lutaw nga. Buta. Dapat ganda. Sakit sa go. Dapat hindi rin. Buta. Sagot na rin nasa Sabot na. Okay. Ay, masalang to. Wala naman gihapon. Tahan na, buto ka. Gustahan ka mo sa ribo. 6, 7, Ay, nakalait.
ito, awalan na sa ngayon ang salong. Kailangan mo dito. Thank you, Teo. Oh my God. Thank you, Teo. Hi, Shok. Shokheiser. Hi, Shokheiser. Thank you. Tat. What are you doing, Teo? Tapos kayo ito, ay, dapat. Sa bilog nga ni isang kuwan. Masabas lang. Pero kung mag-upog ka dito, Aray ko yun naman ako sa pamilibig. Nasa bante ko na yun. nagluwa yung dalawa. Layo ng barahaw. Pag may posta na oras. Good morning from Arizona. Good morning to you. Wala nung gusto yung pinagsabi sa mga sabi, "Ay, ay, sako tayo." Oh my God. Nakawitan pa ni Mira. Kasi sinay mo kita. Ito talaga, dapat kapot pa yun. Istilahan pa ini. Hindi yung alis na ang galit ko lalagtakan. I have no twin. I'm single. I have no twin. Don't use my picture. Don't still make picture and identity. Okay, good night to you. Oh my God. Help me, all of you. My God. Do you have superpowers able to win? Do you have superpower? I have no twin. The imposter is using my profile picture, something like that. Haters, my God. Hello to you from Alaska. My God. Madwa pala. Dua pa lang niya to. Patulog pa lang niya to. Nakapatukan. Hindi na lang yung karagdahan. Alangan yung bayad. Nasampo lang ba? Ring! Kaya kong ibigay ang lahat sa'yo. Ito na mas daw mo. Ban na yan to. Ito na sirahan. Masalay nga. Oo, may sakat. Di ba rin kuruwa? Nagsakat ka ng ganito. Ito. Dali nagagabaw. Dali nagagabaw. Talapos doon. Nagsakat ka ng madali. Hinog. Kayo mga hinog na. Nakadura. Dali yung mangga. Nakasis kila no. May tanak ako dito na tulog. Sugal na barahaw. No, I have no twins. Oh my God. The imposters. Walang kalaban-laban. Meron naman. Trabaho ko. Ayaw na. Wala. Talo lahat. Mata pa lang yan. Oo, sabi ni Ma, pwede mag-absent to, may hotdogs, may kalintora, pero kung wala ka lang po, no, iskulabo. Wala na yung mag-absent. Pag mapakakagan na paano mo ka mo? Pagbasahan sa mga sa'yo. May skatong ka mo tarokan. Ano na niya, may grip na niya. May skatong ka mo tarokan sa platform. Talagang focus na talaga sila sa sabi. Baba, i-contact mo na rin si Ma'am Sandra. Hindi ka nag-call hindi ka makabasa. Bawalin mo muna kami. Harap.
Correct. Ay, bahala ka. Laka na mo dito. Dali na kami eskwela. Papa, thank you, Jess. Hello, ka. Insan, look at my kuhan. I have a haters. Using my identity, profile pictures. Look at her. Look at her. Oh my God. She impersonating me. Thumbs up. Thank you for the thumbs up live in North Carolina. Oh my God. I'm famous because someone like oh my God. Where's guys? Someone like Chinese. May trabaho ka, Jerry, sa aga? Feedback na. Ha? Nela? Oh my, on FB here. Okay. She using my profile picture here on YouTube. He said, I'm your evil twin. My God. What is name? Can't recognize her in her name because Chinese. I don't know what one. Ibunan ko na. Bakit kayo magkuman? Dali lang. Kaya pakita ni Magay. Kaya ano, kandi ako na, kung mga baka unong pa, mga teenager. Sabi niya, may mamukuk ako ng ba? Ano ka, nakita, ano ko? Ganun mga pagkata ko ito. Dito yung sasawa ko. Someone gets so jealous. Yes, insan. Using my kwan, my profile picture. 6, 7. 6, 7. 7. Oh, so jealousy, the jealousy. Makulungan. I must belong. Amang, ulunang ko kaya. Ay, ano naman? Sobrang bakay. Ha? Ano dito may ban? Ano? Ano to? Iga-iga pa nga bakay. Ano din? Iga ako. Ang pagkali niya. Ano lunin mo na halag ba? Oo. Oh, di mo binutang. Dili. Si Bob ito na nagamit. Hindi ko naintindihan yung sasabi mo. Kung. Ikaw man lang ang nagagamit san. Ay, ato. Di mo na ito pagamiton. Yan.
What is name? Someone else. Condolences. Putoy. Lima na puto. Saan darating ang lumisan? Pero, Sobra ko na ng problema sa Senado. Nakidamay pa si Mita. Sobrang problema nga dito sa Senado. Sobrang dami ng problema na nakidamay pa si Mita. Pero saan siya nag-anong putwa? Salo na siya. nakasako niya kung man. Diri nga ano lang, pero lang na 3 hours sana, 3 hours. Wala talaga. Yung korbanan ni Bakay. Nahakot ako na yan. Nahakuno, nahakuno. Ito kasi si Mita, sabi ng problema sa Senado. So, kulit. Oo. Lak. Sungay marama. Wala lang pusta. Wala to. Can I block you on why to block you inside? Yes, Insan, you can block. You can block her on YT. Someone I hide, Chinese. Someone I hide is a Chinese. Yeah. I block her. I block her. So she using my profile picture. I will send you on Messenger the one. Like she's like a traitor, backfighter. Using my name, profile pictures, something like that. Did my messages get into translated in English? Yes. Translated in English. I using my wait, you will see. Look in sun. I unblock, I unhide. You will see the. I need to report here. Because this is misinformation. Because I speak Tagalog. Okay. I translated in translated in Ulit ang kapot ba? Ulit na? Share lang bansa. oh. Talaga ka magpuling-puling so kay. Aga man sa kanila kabili. Ano? Propes? Ito kung yun ang manok na Pino. She changes her profile now. Yes. She changes his profile now. Alam ko tiniran. Yeah. Yeah, she changes his profile. But I screenshot. I already screenshot. So whatever he changed, yeah, she's already the chance. Backfire. Shout out to you, my hater. You never steal my personality.
You never steal my personality, my identity. Because you are the evil. I think she is someone who is so jealous. And I have a feeling that is someone, yeah, something like that. Lagi mo siya sin profile picture ko. Kuna ng profile picture ko dito sa YouTube, inirog niya. Tapos sabi niya dito, Chinese ang pangaran sa channel niya, sabi niya, kawat ko kuno ang ano niya. Gulat nga ako, kawat ko kuno. Sabi nga dun sa ang charity. Ko grabe naman ha. Grabe sa ano nang ganda. Ako pa talaga ha. Nang sikat. Kaya niirog ako. Ikaw ba yung go? Ako talaga ang gagayahin. Ganda-ganda kasi. Mapusoy kami. Nako. Kami dua. Hindi mo daw ako dili pagpusoy. Oh, dito yun. Turo na kita. Maram ka? Konti. Tungit Athlete. Hindi sa ulugang. Oo nga. Thank you. Nasa pa kita sa dyan, ay may iskilan mga border. Kaya nga ni. I think someone I know, someone jealous. What? Hindi mo lang, sige pa-check sa ako. Kadina ba sa Bell Plaza? Kung naranay yun lang yun, binaklay ko nga. Ano ka man magpusoy? Nakaarang na lang. Para sugar. Uy, Gabriel, ano ka na ha? Magkaraong ka na. Magturong ka na kay may klase sa aga. Thank you, 7 million. Shout out sa Larking. Pusoy yan. Wait lang, insan. Screenshot ko nga na nagpalit siya ng profile picture. Kahit magpalit siya ng profile picture. O, nagpalit nga. Nagpalit ka pa. Panindigan mo yan. Manindigan ka. Sinungaling ka. Ako pa. Ano? Gagawa-gawa ka ng katarantaduhan. What's the fucking... Gagawa-gawa ng katarantaduhan. Shit, kabal kong baraha. What the Bakit heck? na ako ng pangyayari ng buhay ka na yun? Baraha talaga. Nakakalungkot naman to. Nakakabaliw. Tama nga ba? Nakamukol. Magtagaran na eh. Balyo kami din yung kay Bagheera yung You're the most beautiful girl on this planet. Thank you. Oh my God. Urag-uraga naman sa aking gawan. Thank you. I really appreciate. Say it, Rollins. Where are you from? Oh my God. Ayos. Pwede may ulo. Toppers. Oh, gana ako sa una, gana sa ikalawa. Shirley sa baba. Mahinang ba? Patalo na ako na yan mo. Tumix yan. Hindi ko alam kung paano to. Kasi yan eh. Maganda. Pag maganda, mahirap pakawalan. Hindi mo alam kung paano i-awawin. Oh, tingin eh. Tama kaya itong ginagawa ko? Palido. Jesus, Marie. Shit. Thank you. Oh, si Gabriel. Tama ba ya? Ano? Duling nga da ako. Hinamakan. Another change of again your profile.
Kahit magpalit-palit ka pa ng profile, kung fake ka, isa kang trash ng Google, haters, alam mo yon, inggit, pag-inggit, pikit. Kahit magpalit-palit ka ng image, kapag peke. May comment, may ba share? Dire paano? Naghimo siya sing profile picture. Account mo. Dire sa tsura ko. Parehas na tapos Para san, kukulate ko baga. Ako na hype ko nagpapagan. Iban wala na nag-withdraw. Kaya inano ko siya. tapos sabihin pa niya, twin ko no ako ko na, evil twin niya. Excuse me. Bakit? Magkasama tayo ba na buwan? Excuse me. Wag ka. I'm only one. I have no twin. Madung na. If you jealous my personality, my identity, oh my God, sorry. Magkasakit ka man, wala akong paki kasi sakit mo yan. Mahirap ang sakit na inggit. Peke. Nagpalit naman siya sa profile picture. Minsan nirog sa parang ito na account ko na sa'yo nag-hack. Tapos na, sige pa nga yung sa mga singakit ko na hayop. Sa singakit mo sa asawa ko. Gcash. Help me all of you. Naghingi pa siya ng tulong. My God. Tulungan daw siya. Taga din man yun. Adi ko aram. She is a new user. Just created May 30. Yes. Oh my God. New user. Bagong account. Dami. Talagang nag-effort ka pa talaga gumawa ng channel para i-bash ako. Alam mo kapag bad, hindi nagawagi ang masamang gawain. Mahirap kalabanin ang inggit dang. Hirap niyan. Sabi niya, kahibo lang sa account. My God, nag-effort ka pa talaga gumawa ng Lumaya. Wala masusuga. Uli ka niya. Butaw. Lasis. She is. Thank you, Insan. My God. Bakit kaya may mga taong ganyan, no? Gagawa talaga ng paraan para mag-drag down ng ibang tao. Ba't di mo nalang galingan sa buhay? Mahirap po yan. Maasa kasi yan. Sa iba. Tamad ka siguro. Aasa ka sa Or may nagbayad sa'yo? Maasa sa iba. May nagbayad ba sa'yo para ganyan-ganyanin mo ako? Mga tulong ka mukha talo. Kami na tulong mga oral. She is really somebody, cause no worry, here on YT is so easy to, yes. Kahit magpalit-palit pa siya ng pangalan. Kahit magpalit ka pa ng pangalan, ang personality mo is fake. Peke ka. Masama ang tao, masamang nilalang.
Inggit. Grabing inggit yan. Naggawa-gawa pa ng ano. Dami ako. Hi, Sir Rick! Thank you, Sir Rick! Nasa ulo lang ako. Thank you, Sir Rick. Go wearing. Go wearing. Thank you, Sir Rick. Go wearing. Ito sinabi mo din, ayaw kasi mabigiro. Sa nakaagi na nakapira siya balik-balik magpalit ng palit-palit siya sa pangalan pero palit-palit siya sa iba ma ay ambot ko magpapalit ang picture ko bralak ko yun nag-ano game mo talaga gagawa ng parang Nakilala ka. ano lang Mas taga rito lang. siguro ba de mairap lang siya hindi maing ano lang yan nag-inggit. Next time, papalit na naman niya ng name. Tama. Pero hindi na siya makakaano kasi blinak ko na siya. Kahit magpalit siya ng name, naka-block na siya sa bahala siya kung anong gawin niya. Sa ano niya. Alam naman yun ni YouTube. Ano akala niya kay YouTube tanga? Alam niya yung mga peke. Yung mga unoriginal content. Matitrace naman niya ni YouTube. Kapag nagnanakaw. Alam mo ba yon? Nagnanakaw ka ng picture ng hindi sa'yo. Pag nanakaw yan, walang permiso. Trespassing yan. Gawain mo yan. Hindi ka marunong magtrabaho. I'm cutting a watermelon. Okay po, sir. Sir Rick, where are you from? Sir Rick Guhering. Where are you from, Sir Rick Guhering? Namulag na. Ano kamo? Ano kung malaliog niyo? Kabuloy kasi kamay mo rin. Tapos sa mga manyarik mo ka. Para ipagkarismisa. Pangit. Ulo ng baba. My time. Ohio, USA. Okay, Sir Rick. My cousin living in Illinois, USA. It's 10:49 a.m. Okay. That's good. If block na siya, saka she is a new user, she is a impersonator. Yeah, the old user saka naka-live ang sinasabi niya, yes. Ginoo, common sense, yes. Walang utak talaga. Naka-live yung original, yung pagmumukha pa lang, sino ba yung totoo? Impersonator nga talaga. Para
Butaw. Okay. Ilo. Very straight. Wala, butaw. Pinantakan mo yun. Dumating na ba sila, mama? Wala pa. Pupunta sila dito kapag kapag nandito na si Ses. Galing Taiwan. Illinois is 5-hour drive from here and in powerful Mercedes-Benz, lol. I hope having a Mercedes-Benz. May kayabangan din. Siguro nagbibiro lang yun. Madami sila dito, ganyan. Are you like to hear a joke? What the joke? The beauty. What is joke? Andun o, kuhan. Social media. Muna talagang kaldit yung tawag. Why Moman speak so much Mindong? That's not a joke. That's a question. Asa na si Tio? Di ko na nakikita dito. Nandito si Tio, umalis lang. Siguro pumunta ng ibang planeta. Because men don't have what the really? Meron ka lang. Unsi? Para yato nahagol para may dilig. Okay, media. It's a easy one. What? Unsi yun. Tawag siya para may dilig. Is it good? I don't think it's good. I'm not agree about that. No. Oceans apart, day after day, and it's lonely inside. I hear your voice on the line, but it doesn't stop talking. I see you next to me, and you say for Diyan. Ano pag ihapon? Pierdi. Sa ulo sa baba. Aray ko. Oh my God. Oh, taker lang. Gana ako. Kaya alas. Alas ka eh. Ako. Sayang. Kaya Sayang na. sa'yo. Gana ako sa nga lang. Pero kung tinilip mo. Ayaw may ano ako man. Maraot man. Wala ako ano. Ayaw Sabimat ako. Di pa pala. Oo, 7 tinaas mo. Pag 7 pala ang tinaas. Kaya may alas naman. Mga pala. Kalit check.
Nagbabase lang mga pinapagpag. Base mo sa pagkaganapa sa lura. Yung pagkaganap ang pinakayos o ang sarang mo, ang sunod, ang puluhan mo. Ang pinakayos yan. Pero magaling pa, magaling pa. But I saw you laugh. I know you have a nice one, beautiful. Duh. Ano si Binda? Ulit po, may birthday kami sa ibang ko. Para ka na? Karaluwi. Lubi. Adobo. Ah. Yung logo sa birthday ni Donnie. Bati lang yung bumboy. Mayla. Mayla. Mayla, mabati ka nga yung bumboy. Pagilid mo ang lubi. Loko na ito kanina pag-uli eh. Naro ay. Arayo mo parate. Para abaye. Parato. Busy pa, parato. Yo. Ha? Dito yung nangayala, wala akong akapi na kong kuya. Mura. Ay, hindi ko lang naaramin na ito yung na-NC ah. Manyan. Sarap lang siya na laban ko. Sarap lang siya na laban ko. Kayo pagpaladinay mo pa man yan. Ano yung nililin ano? Si Star Margarine, wow, sana siya dako. Kapilang sa po. Gusto mo pure lang na kape ha? Okay. Hi, Sir Tom. Thank you, Sir Tom, for watching. How are you? Kape pa dito. May kape na doon. Anong gusto mo kaya? Ang darap pa yun ni Mike. Yung gabi, siguro po na. Bunga. Ay, ha? Wala na kada pinapag sa tayo. Ano yun? Ano, nagawin pa si Prodang. Sabi, nang pa ada. Kasunod na sa Kalubia. Ang baluwas daw. Ano yung gusto mo? Ano ba hindi ko talaga natawa? Kulang na sa'yo. Useless mo kaya ako. Aray ko. Is this gathering for dad? My dad funeral. Sir Tom, my dad funeral. Blue Shy TV vlog. Hi, Blue Shy. Kaya nga. Ito pa no, maganda ano na kita. Isa ko baga. Isa ito ko dito. Mama. Tinawag. Tuloy dito pa lang. Sabi ko wala din niya. Mama, wala mo man.
May sobra pa yun. Sobra pa sa'yo. Tama pala ito sa akin. Tama pala Okay. ito. I really appreciate Tom Scott. I appreciate. Nahulog ha. Sabang siya ito nagkakabang. I just went through with my mom. She was 93. I wish there was something that could be said to make things feel better. Yeah. Need coffee. Wala rin Diyos nila. Oo, halang ano din. Kaya nga ng mga tao ito. 80. Gabang surog ka na girl. Bangko na pa sa akin. Walang tulugan. Kuya Jerms, wala tulugan. Walang tuugan. I saw you taking good care of him. He was very blessed to have you at his side. Not only me, Sir Tom, all the family taking care of my father. So that's why. Mga taong pa, ano, rondang. Matang bagay. Wala kaya si Andang. Busog ng buhok ni Andang. Mga karpo. Andang na. Coffee. Ay, hindi wala na ito. Tonight you want that talk. Do you wanna give up on me?
your dad raised good kids? Yes po. Wala. He very strict parents when we're young, but for good reason. For good. Hindi ako na nakaon. Malasa. Ang gusto mo, 5? Kape na nga siya dito. O, 2 na yun. Three colors. Oh, wow. Tira. What? Black. Plus is? Ah, three colors na. Oh, yan na yun. Ayos na. Bira mangyari yan. Happy birthday! Good night. Water pa naman. Water pa naman. How many days is the week going to be 10? How many? What it means, Sir Tom? What do you mean? Sorry, I don't understand. Sir Tom, what it means? How many days is the week going to be 10? Week? Huh? When you sit with him like this in the USA, we call it wake. When you sit with him like this in the USA, we call we're waiting for our sister from Taiwan, so that's why my sister come here in the Philippines on this June 19, the last night here, the burial 23. Hi, Edward. Tani. Ito mo ang baso ko. Iwan natin mo. My family doing now. Some are relaxed. Morning, something like that.
ulit. Gabi. Pero may kinatawag kami ni bata na kuhaan. Sa busis ko din yan eh. Hindi ka? Ay, hindi ko sa kung ano, nadumduman ko na ano eh. Agyaw! Ang gabi ni Nano, ulang. Ang gabi ni Ha? Gano'n ang gabi ni bata, ang lamang na ni. Ah, nagutot. Pero mga talaga, kung ano talaga ang kanta talaga ng gym, mga magutang na talaga to. Yan eh. Diri qua, meron diri ako para ano sabi ko? Okay, thanks. Great Sunday to you. It isn't Sunday, by the way, yes. Nakatipid ako ba? Have a blessed Sunday to everyone. Mga pinagparaan ka, tulo-tulo. Habang nagkakanta siya, natutulumantay ka. Kung anong kanta niya, mama na kanta mo. Ako mga pulis. Ang sabi ni Malibata, namang yun, naligiri pa yun. Sabi niya, kung kulat ako sa tabi, magkakaroon ka dito sa tabi sa ilong. Nakatuwa ko tako, kaya ko niyo, sugahin fit na Ay, basta may ito. Okay lang kung sa tricycle siya, pero ang daran mo ito, ayaw Kung na. sa kapistahan na biling kita, Saan mga kamagbiyasin, gumugo na baril. Mga sa tagubat ka, nagagalag ka mo kung paulit, tapos maantok ka mo sa ganyan to, hindi. makay ko Di ba yan? Kasi meron na. Naubod ka pa, no, pero kung ikaw, dahil kang sulok na tayo kung lugar. Dili mo nang lagala. Na sa talaga. Sala, ay, ano na nga ni. Kung lagala, nakabot ka sa iba na lugar. Ay, mananagalan mo. Kung hindi rin ikaw siya, nabalik. Sumat ka muli sa iba na nasyon. Kasi meron nga ni. Mani. Yan ako daw. Basta mag-Diyos na inalaro ng wala. Ba, may day. Ay, nabuti. Correct. Like mo naman yun. Meron sila ha? Minsan mga may naghanap sila. May dito lang talaga may. Dapat bawa na yung talaga ni. May quick medicine kayo. Nanay, kurado lang. Ha? Sige man ako. Okay man ah. Pero ako ni Rick. Bahala. Ako ko may kaskas. Oo na naman sila. Hindi ako may kaskas. Ako dito sa mga mga ay sorry. Kita. Katulad na yung papo sa kanya dito ba? Ay manok na dito naka-plastic mo rin kita dito. Sa dito ba ganiya ho? Kung saan mo yun na sabi ba nga dito na may sauce. Dito na ba sa kitchen. Kung sa mga dahil na lang mo kung sa Paano ko man lang. tutulog na yung kapoy. Naburang na siya. Sabihin ko ng gana. Sabi nga mo kung saan yung gana. Kasama si Tamayan yung kapay mo parang lahat na siya. Pupus niya ako. Pupusan ko. Natawa ko makuha yung yan. Nagbawal siya. Pinagawa mo. Pinabasok sila. Hindi ko kung gaya. Tugas mo yung pinagawa. Pero nakasilip niya ito dito may nasa mga tabon-tabon. Ayaw na ito. Ayaw man lang talaga maya. Ikaw kasas ka. Bao nga. Mga ikaw na ami ito pa mo po mo. Kada no sa may kugon. Ako to sa pili. Amo ko na magpili. Pero minsan may natanaka na ayaw mo. Ako ko sa pili mo lagi. Minsan may nabala. Di mo kayo siya di ka sa pili.
ipod mo sa Edmiro, pag wala nagsusunod na masunod na ila, ibig sabihin, wala yung sinunod. Mamot na pa. Wala kang bigyan, tarakaan mo. Kaya sa akin. Bariyo ko pang darit, ito sa mundo, kaya nangyari sa si Hanto. Sa pili siya kahit kung ng bata, nangarato niya. Kung sabot na siya, kung makabot ba ng bata, abot na, maibig mo na. Mga kami, bata na nga yun, sabot na, mo yun, sa mga android, kalas na ito, kasama sa may Manibila. Ano nga yun, una natin sa Manibila, hindi mo yun. Ang driver, may mga ito ng driver. Kalay na yan. Ang nakapakwalan sa driver, ang angkas. Anak ka? Kaya nangkasan na kinito. Makinito. Imbis na makaiwas ka, kakaputan ka sa kasakay, kakabito ka kay Manila. Uy, Inaras naman. samantala, ikaw na sa unas, ikaw na. Ikaw na kayo mo, wala na mangyari. Ikaw na kapot sa Manila. Kaya talaga ba ng angkas mo, kaya kung nangin dito, ang pinipilo doon. Kaya ito mga papadali mo ka. Mas gusto ko abra ka angkas, kaya mo disiplina mo sa diri mo. May angkas, disiplina mo sa diri mo. Pag kumulog ka Angkas mo, kung kumabrik sa'yo mo yun, pag kumulog ka ng kasmo, ano mo ka? Ano mo ka? sabi ko nga, Madito angkas mo, hayaan lang yung driver. Kaya sabi na Juan, kalsada, driver namin. Ako na dito sa angkas. Ako din ako mahilig mag-agis ang gilid. Kaya naisip ko siya, parang minsan may tao pa na balatas magana sa gilid. Pero pag sabot na, pag bunal ng tao sa unang pala, pag bunal lipas, naibod mo na makaminag pa. Pero sa gilid ka, pag bunal tas yun, wala ka na yun. Kaya, mga nangaratong ka, yagsa ko yun.